Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. Ibaling muna natin ang ating atensyon sa ating biyahe, Sender of the Night, and this one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. Mga mahal ko, eto na po ang storya ng isang babaeng itatago na lang natin sa pangalang Sandra. Kabisyo, ito po ang biyahe ni Sandra. Magandang gabi, DJ Lala. Isa po ako sa inyong fan listener. Gusto ko lang po sanang humingi ng payo sa inyo. Meron akong kinakasama. Ang sabi niya po sa akin bago kami magsama sa iisang bahay, binata siya. Walang pamilya. 33 years old na siya. Pero matagal na kaming in a relationship. Almost 4 years na kaming magjowa. Then nag-decide siya at ako na magsama na. Simula nung magjowa kami, DJ Lala, hindi ko siya nahuli na meron pala siyang asawa. At meron pala siyang anak. Nahuli ko siya nang naiwan niya ang wallet niya sa lagayan namin ng damit. Tamang-tama din, nagligpit at nagtupi ako ng mga bagong labako na mga damit namin. Inaayos ko yung damitan niya, dun ko nakita ang pitaka niya. Nakaipit sa tinupi ko na damit, nakasiksik dun. Nagtaka ako kung bakit tagong-tago ang pitaka niya. Kasi umalis siya ng bahay meron siyang pinuntahan. Kaya tinignan ko ang nakatago niyang pitaka. Dun ko nakita ang ID niya na married na ang nakalagay na status. Nang makita ko, DJ Lala, parang binagsakan ako ng langit. Sa tagal naming magjowa hanggang sa nagsama na kami ng ilang taon, nahuli ko at nakita kong married na pala siya. Pagdating niya sa bahay, tinanong ko siya bakit niya ako niloko. Sa sobrang tagal na naming pagsasama at sa magjowa pa lang kami, bakit niya ako naloko? Sabi niya sa akin hiwalay na daw sila ng asawa niya. Pero syempre hindi ako naniwala. Kasi nakita ko yung resibo ng Palawan. Kapapadala lang niya sa asawa niya nung time na yon. Kinuha ko din yung number ng asawa niya. Tinawagan ko. At tinanong ko kung totoo nga bang hiwalay na sila. Sabi sa akin ng asawa niya, DJ, hindi daw sila hiwalay. DJ Lala, advice mo naman ako. Kasi ginugulo niya pa rin ako hanggang ngayon. Ayoko na sa kanya at ayoko na ring masaktan at masira ang buhay nila ng asawa niya. Kaso pinagdidiinan niya na wala daw sila ng asawa niya. Pero sabi naman ng asawa niya sa akin na sila pa. Ano bang gagawin ko, DJ Lala? Kanino ba ako maniniwala? Thank you and more power to your show. Hi love, no doubt. Ano ba tinawag ko sa'yo, Danica? may short-term memory ako Sige, Danica na lang. Ay hindi, Sandra. Sandra tinawag ko. hindi ko na maalala yung tinawag kong pangalan. But dapat kasi kayo na lang nagpo-provide ng mga ano nyo ng mga pantago nyong pangalan. Lalo na nakakalimutan ng DJ yun Parang kasalanan pa nila. So Sandra yata yung ginamit ko. Anyway, Sandra, if you are listening to me right now, I just want you to know na although it's hard, I hope you know na kung ano yung ginagawa mo or kung ano yung ginawa mo, it was the only way to solve this problem. What you did was right. You have no business in being in between two people na bound not only by faith but by law. So, yung pag-iwas mo sa kanya, yung paging adamant mong sabihin sa kanya na ayoko makipagrelasyon sa'yo, tapusin natin to, lalayo ako kasi meron kang pamilya, meron kang anak, meron kang asawa, ay tama, my love.
And I don't want you to question your decision kasi what you are doing right now is the right way to deal with this. Now, when it comes to belief, paniniwala, sino ang pakikinggan? Yung lalaking nanloko sa'yo o isang babaeng di mo kilala. I don't want you to listen to any of them. I want you to listen to yourself, my love. What do you want? Kasi sila obviously, ang gagawin nila, ipupush forward nila whatever it is that they want. Yung asawa, syempre ipaglalaban yung asawa niya. Meron silang anak eh. Yung lalaki, sasabihin niya sa'yo ipaglalaban ka kasi gusto ka niya sa buhay niya eh. He found a better way to live his life, to live his fantasy, apart from whatever it is na iniwan niya back home. And you are that person. Ikaw yung nagpakita sa kanya, nagbigay sa kanya ng better option. So, syempre, siya ang ifo-forward, ang pipiliin, ang ipupush, ay yung makasama ka. That's the reason why I don't want you to listen to any of them. I want you to listen to yourself. Let's not take for granted yung katotohanan that this guy was able to hide from you kung ano talaga siya. Yung status niya. He is a married man. Kung siya ay single at talagang hiwalay sila ng asawa niya, tas tinago lang niya sa'yo out of shame, pwedeng pag-usapan eh. Pero hindi eh. Sa loob ng 4 na taon na yon, marami siyang tsansa para sabihin sa'yo yung katotohanan ng status niya, but he chose to live a lie. He chose na itago yun sa'yo. He chose na i-deceive ka to believing that there's gonna be something more sa relationship ninyo than live-in partners. I don't know kung ironic ba siyang tawaging fortunate ka pa, pero alam mo what's good about your situation, my love? Hindi ka pa buntis. Wala pa kayong anak. Wala pa siyang pananagutan sa'yo kahit papaano, my love. Kung kakalas ka ngayon, heartbreak pa lang ang matatanggap mo. Wala pang practical problems coming your way. Heartbreak pa lang. So my love, I want you to listen to yourself. Do not listen to them. Stop talking to the wife anymore. Kumbaga, yung you talking to the wife, you talking to the wife has already served its purpose. Na-confirm mo na nagtago talaga siya ng katotohanan. Nagkaroon na ng liwanag sa'yo na may nag-exist nga talagang asawa at anak. So done na ang purpose sa'yo ni wife. Okay na yon. Wag mo na siyang kausapin. Wag ka na makipag-converse sa kanya kasi it will only make things harder for you. Kung si lalaki, kinukulit ka pa rin, pinupush niya pa rin yung sarili niya, hindi naman siya makakalapit sa'yo, hindi ka rin niya tuluyang magugulo kung hindi mo siya hahayaan. You can change numbers, you can block him sa social media platforms na meron ka. You can do all the things that can keep him away from you. You can go as far as restraining order kung siya ay medyo some kind of violent na. You can do that, my love. But I want you to stand by your decision. Doon ka sa tama. Kung yung lalaking yan ay manghihinayang at sasabihin sa'yo, ikaw yung mahal ko, iiwan ko sila, tayo na lang yung magsama, itatapon mo na lang ba yung 4 na taon? He can also say that to himself. He can start looking at the mirror at sabihin yun sa sarili niya. He made a choice to deceive you and to deceive his wife. He made a choice na magsinungaling sa'yo at magsinungaling sa asawa niya. He made a choice na itakwil yung pamilya niya para sa pansarili niyang kagustuhan at sa pansariling layaw niya. That is not a man that you deserve. That is not even a man to begin with. So what you are doing right now, yung paglayo sa kanya, yung pagsabi ng hindi sa kanya,
yung pagsabi ng no sa relationship na to, my love, is indeed the right decision. And I want you to continue on with it. Believe me, mahal, masakit mang kalimutan yung 4 na taon ng pagsasama, let alone na sa 4 na taon na yon natutunan mo ng gumising at matulog sa tabi or sa piling niya. I know it's hard for you to forget it. It's hard for you to not feel empty. Ngayong wala na siya sa piling mo. Believe me, it's better that way. Kasi mas gugustuhin mo na makasama yung taong kilalang kilala mo talaga kesa sa isang taong sa loob ng 4 na taon nagawa kang lokohin, nagawa kang paikutin, nagawang itakwil at itanggi sarili niyang dugot laman para lang sa pansarili niyang kasiyahan. I told you, that is not even a man. So go ahead. Move on with your life. Detach yourself to anything that connects you from this coward. Dito sa mahinang nilalang na to. Dito sa sinungaling na to. Dito sa duwag na lalaking to. Hindi na dapat pinapansin yung mga ganyan. Alam mo what irritates me about this guy? Nagawa niyang itanggi yung anak niya. Sabihin na natin, sige, tanggi mo yung asawa mo. Siyempre, gusto mong umarte, gusto mong lumandi eh. Pero yung hindi mo isipin, yung implications nun sa mga anak mo, sarili mong dugot laman, napakawalang kwenta mong ama. Ganyan ba yung tipo ng lalaki na dapat mong panghinayangan? I don't think so. So go ahead, you did the right thing, my love. It's gonna be painful. I'm not gonna lie. Diba? Mahirap kalimutan yung 4 na taon eh. Let alone yung 4 na taon na yun, may oras na naniwala ka na ito na. Ito na yung dulo ng paghahanap mo ng taong makakasama sa buong buhay mo. Mahirap yan kalimutan. It's not gonna be easy. Pero it's gonna be worth it. Kasi it will open an opportunity for someone to walk into your life and prove to you na he is more deserving to be with you than this guy. Klaro? Klaro. Sa mga kabisyo natin, minsan talaga nakakatakot. Ito yung nakakatakot sa pagmamahal. Ito yung nakakatakot sa pakikipagrelasyon kasi it's just hard to know kung sino yung mga taong totoo sa'yo. It's just hard to know kung sino yung mga taong nagsasabi sa'yo ng katotohanan. You don't want to keep your guards up all the time kasi you want to restore your faith in love, in humanity, in a romantic partner, in romance in general. Gusto mo i-restore yung faith mo sa ganong klaseng bagay. But time and time again, may mga ganitong kwento, may mga ganitong tao na nagagawang manloko ng iba just because alam nilang kaya nila. Pero we just have to believe na one day in our life, makatatagpo tayo ng isang tao magiging tapat sa atin, katulad ng pagiging tapat natin sa kanila. What we can do though, para sa mundo, is not to become one. Diba? One less asshole in the world will make a difference. Hindi porket niloko ka, manluloko ka na din. Hindi porket kinaliwa ka, mangangaliwa ka na din. Hindi porket ginamit ka, manggagamit ka na lang din. Wag ganon, my love. Kung alam mo kung paano magmahal ng tapat, kung alam mo kung paano magmahal ng loyal, ng buo, just keep on doing that. No matter how many times you get your heart broken, just keep on doing that. Kasi one day, one person will walk into your life and will give the utmost importance sa kaya mong ibigay. Patuloy ka lang maniwala, my love. Kada isang tao sa mundong to may nakalaan para sa'yo. Maniwala ka lang. Klaro? Klaro.